Hello guys, this is Gio, and I'm here to show you on how you can change your wallpaper into live wallpaper as you can see on my screen. Nag-request kasi yung friend ko na gumawa ako ng isang tutorial paano palitan yung wallpaper. So, let's start. Una, punta kayo dito sa ragdanister@github.io. And then, download nyo lang yung file. Download nyo yung installer or pwede nyo rin kunin ito sa Microsoft Store. So, download nyo yung installer and then i-install nyo lang. So, after ng pag-install, nandito na siya. As you can see, nandito yung wallpaper ko. Dalawa kasi yung screen ko. Isa, ito, yung isa. So, ito. See? Napakadali lang. So, ngayon yung tanong nyo is kung paano mag-add ng live wallpaper dito. Ito yung step kung paano nyo gagawin to. Follow nyo na lang guys. Search nyo lang yung anong live wallpaper na gusto nyo. Example, to. Sample lang to Ito. Copy nyo lang yung link ng YouTube. So, and then, punta kayo dito sa plus, add wallpaper. Tapos, ilagay nyo lang yung ito, dito. And then, magpa-process siya mag-isa. Antayin lang natin hanggang matapos siya mag-process. Ayan na. So, lagay natin yung title. And then, okay nyo lang. Ayan na. Tapos na. And then, dito na siya. So, kung meron kayong gusto na wallpaper tapos may music siya kagaya nito, ito, ganito gagawin nyo para ma-mute yung song. Ganito, copy nyo to, post natin. Ayan, pagka-copy nyo ng link tapos i-add nyo ulit sa wallpaper. Tapos, lagay nyo. Diyan. So, pag lagay nyo nito, meron siyang music. So, tuturuan ko kayo paano nyo alisin yung music. As you can see, may music siya. So, para ma-mute yan, click nyo lang to. I-right click nyo lang yung wallpaper na gusto nyo i-mute. Customize wallpaper and then i-mute nyo. Ayan, wala na yung song. So, ayan lang guys.